Yes, hello mga subscribers. Muli, simulan namin kay Pinto. Dito tayo ngayon kay Conrado Adong David. Ayan. So, this is our therapy for August 4 ngayon. August 4, 2025 ngayon po ay Monday. And again, happy birthday to my son, John Paul. Ayan, sa iyo, happy birthday. Greetings to your father, Modernong Bank Kevin 2. Ayan. Be strong with faith in God. Yan. So sa lahat po ng nanonood po sa amin, ng join namin ni Stroke Patients, Conrado David, dito po sa San Mateo. So maraming salamat po at patuloy niyo po supportan at panawarin po until the end na makakaribag po ang ating stroke patients sa tulong at awa ng Diyos. We prepare by program therapy sa kanya for therapy as a stroke patients. Kaya, shout out sa lahat ng mga David lang sa pamilya po ni Kuya Conrado, sa kanyang mga anak na patuloy pa rin sumusuporta at walang sawang nag-aaruga sa kanya sa tulong at awa ng Diyos. So what's important yan, mga aking therapy? Program ko po ngayon is upo tayo, and then po tayo some sort of range of motion, and after that, walking, and then after walking, so massage therapy light and digital therapy. So ano lang po yun, natatagal po siya every week kung kaya po ng ating pasyente. Depende po yan sa kanyang kondisyon. Yan. So what's po yung aming gawin na po tayo? Magpalakas po ng kanyang lower limb. What? Sige. Ready? Ready? 1, 2, 3. Push! Yan. Yan. Advance. Sige po ka. Okay, 1, 2, 3, push! Okay, very good. One part of motivation, na yan. Good. So again, in the next time, when you push, 1, 2, 4, push! So siguro po, wala siya natin, medyo na posible ang lado kasi na-extract na siya. So ito, medyo challenge na rin ito. Ito yung tawa ng Diyos. Again, yun yung nagdadali sa po. Amen? Okay, sige. Good. Amen. And then, push! Yan! So, kailangan po tayo para kung lakad mo, maayos ka. Okay, tayo mo ka. Hindi na siya. Okay, ready? 1, 2, 3, push! Okay. So, ito yung motivate ko po. Kapag hawa ka, so, this is a part of balancing. Very good. So, this is a part of balancing therapy program. So, makakabalance ka na. Yan. Galing na. Kumama. Hawa sa'yo. Sige. Kung ngayon, hawayan ko Ready po. Very good. Sige po na po. Ayan. Ayan. Po. Very good. Last to Okay, 1, 2, 3, push. 1, 2, 3, push. Yeah. Lakas Wala kita. Prebalance. Sige, ako ka. Upo. Okay. Sige, tayo po na. Okay. Huwag to. Yan. Okay. So, hindi gumawa ka to. Ako to. Ganun mo ko na. Kaya, 1, 2, okay. Very good, 3, yan. Okay, 4, and 5, and 6, 7, 8, 9, 10. Okay, atas mo. 1, 3, atas mo. Kaya, 3, tawag ka ako sila. Atas mo. Tas. One, and 2, okay. Very good. Okay, so 3, good na. 4, sige. 5, okay.
and 6, 7, and 8, 9, and 10. Very good. O, ikot, ikot. 1. Ako mag-ikot sa'yo, ha? Oo, mag-ikot sa'yo. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, go tayo. Yep. Oh, naksawa. Push tayo. Oh, yan. Sige, lahat. Oh. Okay, very good. Then, dalam step. Yan. Good. Good. Okay. Diba? Very good. Yan. Okay, ikaw mo. Okay din. Sige, good ka. Yan. Okay, very good. Okay. Cut.